Ni Manang Eting ya? Desi gayam nila ako na mamin kanya kadi bisukul nga nasukon niya nasulib malaki ini nagrigatig dalos ti kastoy nagrigatig pa nagpidot nampay pang adobo nagala pantris itano pang adobo niyo ano yun nasa mo na di kurta ko hindi amin apat para kita dua aja utak talati ya dapat cukup ulit ng 3692 ginanawanin awanti kuan panggatang ti bagasin weh nawan sir awan paggatang ti bagasin man sir apo kapapit ka sa muna ko kapapit ka tuy sige sir baso ay di ba nagadun niyo madala pangataman oh di ba solid oh 100 lang eta 100 lang ko na kaya ore lagtagargar edi di sikreto di giti ko ni malalaki bisukul di sikreto di giti malalaki no malalaki kasi si Daem dapat di sagasot lang dera sagasot lang bra awan hello ko naman awan hello dito yung ginatang tayo ako niyo nga bisukul nga naikat di shell nan yan no aji ulo na lang tinabatin niya so kailangan tayong ramasin ti asin dito ano to 100 pesos lang to yan di ba ang dami na ramasin to ti asin yan para mawala yung lansa tapos ang susunod natin gagawin dito kasi gawin natin itong ano ti kilawin kohol yan lagyan lang natin ng lemon mamaya na pampaasim alright ano ramasin tayo at nung may cut yung kunada kilala na galis so diba para solid naman yung ano natin yung pag-ulam natin dito guys yan gapudya gunetan dito kung amok na nadalos na dito siyempre nadalos tibisukul tanya malating ang kanenda diba niya bating ang kanenda tibisukul yung sikreto natin apo dito lalaki dati sikreto natin tibisukul lalo no kiliwin kinilaw para kadagiti martek alright exotic foods pampatigas ng buto-buto yung kumpore man tayo panunot yun hindi kung ano yung nasa isip nyo yan diba yan na alright na susunod natin gawin basan natin siya ng suka wait lang yan yan suka dato puti ayan para suabe diba kita ng isip na kita ayan na natanggal na kaya suabe na to mamaya pang kilig-kinilaw ikilante lang yan sa paintulitin man daw manin ikanti suka then after that i-boil tayo sa tayo ito rekadwan ti laya lasuna ken lemon and final final mixing final templa
Alright. So, di ba makita dito nag-visit na dito niyo? Oh. Ito na ang picture dito ka. Yan. Ito lang kaming pagkuhan. Huwag gagawin ito. Yan. Ako hindi naman gasket na bubble. Bubble tayo. Tapos ito, huwag mo rin maki. Sa yun. Ayan o. Ayun, ipakabutan ako. Lemon glass. Nangangamoy na. Ayan o. Mahiwagang kuhulin, yan, no? Oh, ha? Ayan. Para may lemongrass siya na aroma, di ba? Hindi basta-basta kilawin lang, yan. Boil natin hanggang lumambot. Tapos nolis itong ngalin, nagiti. Top pulse. Ayan, no? Ito yung lemon na paninda ni Aling Jinky nung nakaraan. Ayan, so tipag palsem tayo malamdama. Diba? Lemongrass plus lemon fruit. Ayan, alright, diba? Tapos lemon kohol. Alright. Alright ang lasa nito mamaya, guys. Oh, ha. Ayan, ang ginagawa niya na ito gising na ang malapit. Uy, alright. Ayan, dahil malamig na siya, katay ulit basit nga suka. Right. O, diba? Tapos siyempre tikilente ulit yung Tagalog, tiga-tiga. Ito malambot na, guys, malambot na talaga. Ito yung the best way sa paggawa ng kilawing kuhol galing sa Galwan, iti Agdunetan. O diba? Yan o, exotic pa. Agurong naggapuy jay Kalasitan. Kalasitan, Santo Niño, Cagayan. O diba, napakaswabe, napakalinis ng ating kilawin. Ito talaga nalukmengin, no? O Zi, kahit mo Zi, o taste mo. Come here. Come here. Exotic, limas. Gawin mo. Ito mo? O. Mung prito kong tulot na naman doon. O, nalukmengin ta. Like, o. What do you say to the camera? O, come here. Like. Hindi pa kita yung camera. Good, o. Kahit Felicia, nalukmengin. And now, oh, nalukmengin. Pasok.
Laya. Tapos, konti lang, konti. Silang. Then, dito yun. Alright, oh. Alright, alright. Yan, oh. Lemon. Pinakulo sa lemongrass. Pinigaan ng lemon fruit. Alright. Sangka pa. Super special. Lemon. Balsam yun, ah. Suabe. Bisukul. Lemon kuhul. Siyempre, ah. Kahit ni Zia? Well, ah, siyempre. Kailan mo na lang at marumor di katas na. Alright. O, diba? Pasok yan. Amoy ito sikreto ti kilawin, guys. Ura niya kilawin. Kutsara mo templahin na masunay. Dapat maramasim yan. Limaim. Ayan, oh. Para mas masarap. Ayan, oh. Gusto. Suabe, oh. Diba? Ayan. Gusto lang kumuha ni. Okay na, manad naman naksakton. Templahin na lang. Asukar? Kakasukar mo din, ah. Asin! Eh, asin lang, aso. Matahan. Hana, apit kang tagulay. Diba? Kurang tayo sinak, ha? Kurang basit. Suabe, lambot. Promise. Ito yung super special na kilawin na di alam ng karamihan. Ang gumagawa lang ito yung mga gaya naming mga mahirap lamang. Pero pag matikman to ng mayayaman, nako, siguradong sila'y matatakam. Alright na alright. Ito, Ilocano lang ti kadalasan nga makarkaraman ti kastoy abom. Nadalos dito eh, nagapo di galuan dito eh. Promise na promise. Yan, okay na. Okay na to. Pasok na to, yan o. O, diba? Suabe na yan. Wow. Sarap. Suabe. Super special. Ayos na ayos, pangpulutan yun o. Sabak na.